First step, itupi yung panyo. Very easy to gawin sa mga hindi na makabili sa labas ng face mask. So at least ito, yung mga gamit lang na meron kayo sa bahay. Kung wala pa rin kayong panyo, kahit yung mga lumang damit or tela, gupitin nyo lang na square. Kasi laki ng panyo. Depende sa gusto nyo. So yan. Pag gusto nyo, pwede nyo pa rin yan lagyan on top ng tissue. Pero, so yan, ganyan lang siya kadali. Ay, hindi pa pala. So, isuot nyo doon para nakalock, hindi agad matatanggal. So, yan. Ganyan lang siya kadaling gawin. And then, pwede nang gamitin. Suot ni mama. So, yan. Okay. That's it. Oh, meron na tayong face mask using handkerchief and rubber band. Diba? Gawa na, guys. Second option, using lumang damit nyo and then goma pa rin. Yung lumang damit, lumang blouse, gugupitin lang. Dito ka ito, gaya dapat tulad ko na. Pwede rin naman pantay mo lang nila. Tulad mo pa, bang ko para Pwedeng isukat nyo lang sa panyo. nanginginig na kasi. Kung wala kayong panyo, Pwede na to. yan, using lumang damit, tela. Face mask na hindi kailangang manahi. Okay lang. Tapos na. Ang dali, diba? So, meron ka ng maganda at colorful na face mask. Tipid na madali pa. Ayan, ganyan din siya. Face mask number 2. Option, t-shirt na luma. Usually, ganito yun na yung ginagawa ng mga drivers. So, ayan. So, pwede yan. So, kailangan nyo lang mahigpit yung
yung leeg ng t-shirt. So, yan. So, yan. Para ma-cover lang yung nose and yun. Ayan. Yan na. Yan. Ang advantage nito, yan, mahigpit siya, pati tenga mo cover. So, yan. Halimbawa, lalabas ka lang sa bahay niyo, wala kang face mask, so pwede niya nang gamitin yung t-shirt na may mahigpit na leeg.